Ayan, Ski Vlog, the Bicolanang Oragon. Ngayon mga lalabs, andito tayo sa, I don't know, but naiiyak talaga ako ngayon kasi ito yung taong tumulong sa akin nung time na ako'y nalunod mga lalabs. Kaya ngayon nandito pa ako para tulungan siya kasi kung hindi po dahil sa kanya wala po ako dito sa mundong ito at hindi ko po mararating yung narating ko ngayon na nakapag-abroad po ako. Nandito po ako ngayon para po magbigay tayo ng kunting tulong po sa kanya. Ito mga lalabs. Nandito po siya mga lalabs. Ayan, naiiyak po ako ngayon kasi nandito po tayo. Ayan po yung taong tumulong sa akin mga lalabs. Ayan po siya. Ayan, parating na po siya mga lalabs. Nandito po tayo sa bahay niya. Dito na kamuluog. Ayan, nandito po yung bahay niya mga lalabs. Logan ninyo, be. Pero pinamsadi. Ayan, nandito po yung bahay niya. Ito po sa mga lalabs yung taong tumulong sa akin. Kung hindi po dahil sa kanya, wala na po ako dito sa mundo ito. Ito po yung taong tumulong sa akin mga lalabs. Ayan. Puso pa akong nagpapasalamat sa kanya kasi kung hindi po dahil sa kanya, wala na po ako. Bibigay po tayo ng tulong po sa kanya mga lalabs. Ito po yung kanyang bahay mga lalabs. Spirit po tayo. Yan, dito po siya. Ito po yung kanyang bahay mga lalabs. Kita natin yung kanyang bahay. Aray ko. Dito. Ba't ngali? Ayan, ito po yung kanyang bahay mga lalabs. Aray Dito ko. po siya nakatira. Ayan. Papakita Ito, po cellphone natin ko. yung kanyang bahay. Ayan mga lalabs, dito po siya nakatira mga lalabs. Pakita mo dun Dida. Ayan po, nandito po siya nakatira. Dida po alam mo to Dida. Ayan, dito po siya nakatira mga lalabs. Tulong po nag-iisa dito. Ayan Dida, ito po yung taong tumulong sa akin mga lalabs. Kung hindi po dahil sa kanya, wala na po ako sa mundong ito. Kaya buong puso pa akong nagpapasalamat sa kanya. Then bibigyan po natin siya ng kunting tulong. Ayan po siya. Tinulungan natin. Pero mga lalabs, hindi po siya nakakapagsalita. Isa po siyang Pepe mga lalabs. Kaya gusto ko man siyang kausapin, hindi ko siya makausap. Kaya ayan, lang siya, nag-sign language lang siya. Pero lalabs, ito yung ibigay natin sa kanya ngayon. Ayan po yung mga grocery. Ito po yung grocery and then yung bigas. And then bibigyan din po natin siya ng kunting pera. Ayan. And mga lalabs, huwag niyo pong kalimutan i-like yung aking YouTube channel. Don't forget to like, share, comment, and subscribe. Thank you for watching mga lalabs. Bye!